Kaninang mga ano, kasi di naman kami nakapamalingki kahapon. Mga alas 2. Naka-vlog ka tayo. Oo, sige lang. Tapos pag alas 1:30, pumunta kaming Divisoria. Ayun. Nag-Divisoria kami. Anong may mo? Uwi ako ngayon. Uwi ka? Sakay ka? Wala na akong papasay. Wala ka daw. Ang gumagawa lang doon, si Bin, si Puloy, si Tilo. Tapos si Arnel. Nakita mo sa vlog yung piglagyan na nilang mga bakal? Oo, nakita ko. Gusto niya bago mag-uwi ditong sa eleksyon, mabuhusan lang yung muna ang bika. Oo. Di pa ako makasabay tay. Kaya ngayon na, mamaya pabiyahe na ako. Ganda sana kung nakaano na ako. Ayan po, panibagong vlog. Yun. Paggaling sa Divisoria, puntang Tanyag. Amo. Nagyayaw-yaw na ito. Yo. Tanyag naman yung Tito John. Bili kami ng manok. Paninda. Tubig. Bawiwan mo tubig. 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 Huwag na magtubig. Saglit lang naman yun. Ilabas ko nga ang manok. Mag-helmet. Helmet tayo. Dalawang helmet. Let's go. Dito yung sasakyan nakagarahe na. Punta kami ng Tanyag. Magnolia? Manok? Oo po. Saan kayo mga tako nakaraan? Doon. Di may tutong ka? Oo, ito bago. Bago na, munta ka na. Darao gabi ko. Oo, grabe itong bango na. Perinuwan mo pa. Kadibigutan na. Madaling makasungsuso. Kotse. Kasi nakamotor. Lago na tika sa basura eh. Trakto basura. Ha? Oo. At ang nag-uugaw po. Kapag sa dapat hindi lang mo. Yan ang buhay ng negosyante. Tsaga. Di na may galabang? Ha? Di na muna. Mama na ito. Oo. Yan. Approaching Sukat Tawid. Unang alabang. Diretso na yan, mapuntang Kupang. Pwede rin yan puntang Alabang. Oh, grabe. Mga bato. Nalaglag, delikado sa motor yan. Aplaya.
favorite place. Memorable. Memorable. Tumatapad. Tumatapad. Pag-ulit. Nandito na tayo sa Walter Mart. Asusco. Kapilaan yan mga company. Kaliwa.
Ayan po, at dito naman sa Tanyag. Bilihan ng mga manok. Yo, shout out. Naka-reserve na, oh. May apelyido na. Padua. Dalawa na isa. Budagdag. Kulang na naman yun. Di natanggal daw. Di natanggal. Bitbitin mo sana? Oo. Yarang mo na. Isa kub. Saan ka pa? Nmax. Kargahan lang. Panis. Ganun kamahal ang mga panda kong manok. Nakatop box pa. Ayan, okay na. Pabalik na kami. At syempre, pauwi. Time to sleep. Ay! Sali sa dipat ko kan? Oo. Ano na ya? Dato ba nang gad? Ay busor na? Ako na mga driver. Oo. Basta sa order ko na naman. Ganap ko. Matabago. I-vlog mo yung dalawa dyan, no? Yung nagtinda ng spaghetti sa suman. Oo, i-vlog. Watlet ako ng apak. Sabihin mo, naghahanap ako ng apak. Oo. Ang hangin talaga yun. Mangin mo din, lalo na si Inday. Oo. Sus, nanguting-ting sa alahas kagabi. Gabi na, lakad ng lakad. Sabi ko, uy, nanguting-ting ka, nandiyan yung manuga mo. Oo, nandiyan natin. Sabi ko, kaya pala 3 araw yung damit mo, hindi mo pinalitan yung backless mo. Sino ba? Sino? Si Inday. Up talaga dito, oh. Akala mo, hindi puro buto. Parang kalan sa iyo yung likod. 3 araw na hindi nagpalit. Oo. Tapos sabi ko, sabi ko, lumapit siya sa mga marites kagabi eh. Alas 12 na, nasa labas Marites ako. talaga. Uy, may customer pala ako. Lalo itong marites. Ano sa inyo? Mangin-hangin yan. Oo. Akala mo bakay? Hindi naman bakay. Ayan mo, kay minsan lang naman mag-shoot ng ganyan eh. Eh kung wala silang kano yung anak niyan, hindi sila makasot ng alahat. Pil na pil silang ano na sila eh. Yeah. One, two, three, four, five. Ba't din muna? Ano ba nang muna ito? Wala na. Hanap ka rin yung sama, ano? Kapam? Maganda pang Pinoy. Yan yun lang guys, apam no? Apam. Apam, pang ano lang apam. Parang naman lang din Pinoy din. Yung mga apam-apam na yan. Oo ba? Parang Pinoy. Pero Pilipino lang din na may mahirap, may ano. Portuguese daw yan eh. Parang naman tayo rin eh. Yung kanyang manugang, Portuguese. Portuguese eh. Portuguese.
Ano sa inyo? Ano yung nahanap ng gulay? Sabihin niyo na. Mama mo yan. Hindi mo may service data dun sa sirop na siya. Sirop ka dun. Ano yan yan? Sa SL pinilat eh. Kailan ka namatay? Yung pagmamaga? Kailan ka namatay? Hindi kayang din yun. Oy, Boyet! Kailan ka dumating? Pichay? Isang araw yata eh. Nay! Ano service kami service? Ilan? Pichay? Ha? Ano service nga daw ng food? Doon yan sa stall. Sa stall. Oo. Ito, dito na po. Yung mga, ano. Ang tawag yung tatay, no? Dito na yung ilo. Mabago doon. Oo. Malag doon. Mahal. Malag doon. Ay, pinsan. Bebe. May ito. Tingin pa ako. Ma-gawin mo. Pwede ka? Parang kamusog na. Tulog muna. Mag-i-edit muna ako. May upload nga pala ako. Yung in-edit ko kagabi. 26. Sige, pag-ising niyo ako na matutulog. Oo, talaga. Kaya kami dumaras. Upload lang ang upload. Kahit walang nanonood. 34. Ay. Nangyari pala tayong mga ano na. Ano? Ay, dalang pinakita. Pansit. Na, umawi ito. Pinakitlog. Tama. Ilang itlog eh? Ay, itlog. Ilabas mo dyan yung itlog mo. Nasaan yung kape? Nakatakit. Bukas, papayain mo yung George. Hindi ko lang kumanta yun eh. Mapapalaban sa... Yan ang katuwang ni yun. Pwede yung grade ko, okay. Mapapalaban sa akin. Asawa mo? Oo, may din yan. Magduke? Ito lang ano eh. Nung ano pa yan, bata pa yan, ang panlaban sa kanila eh. Na magkapatid. Amateur? Siguro dyan ka na in love.
Sa boses niya, no? Hindi. Saan? Nilalangaw. Hinahara na ka siguro si Usang. Hindi. Lumungaw ka. Lumungaw ka. Dungaw na. Oo, mahal ko. Dungaw na. Kailangan ko lumungaw. Hayop pa kita. Ginasam mo ang sarili kong matika. Ako pa lang kung... Oo. Anak ko pala. Ayun mo. Kunwari yung ano pala, nanay. Huwag mo nga pala yung sabi niya, karating lang yan. Nagpatulo pa eh. Ang ganda yung the best ang dalas. Parang sa tabi nag-vlog. Safe na safe. Bargaling kita sa mukha eh. Safe na safe eh. Muntik mo na nga ako patayin. Makulit pati yan pag nakainom. Hindi naman may mama ko eh. Hindi naman. Hindi. Makulit lang yan. Paglasing na naglalabas ang piyera. May nabangan ko eh. Tapos Bumibili na ng alak. lalabasin mo yung kayabangan yan. Bonot ang bonot. Parang Les Palapid. Yan nga gusto ng mga tao ng banda eh. Oh? Kaya George! Pag lalo na pag may kontra, ano yan pa. Isa na nga sila nung ano. Yan po, time check natin ay 6:50. Yun, edit muna konti. Tapos tulog. Si puyat tayo. At yun, kagabi pagdating namin dito ng oras na pinayos yung sasakyan kasi nagka-aberya nga yung sasakyan kahapon. Papunta kami ng Batangas. Tapos nagka-aberya, hindi na kami nakapamili nung mga gulay sa Batangas. Nakauwi kami dito mga siguro noon mga 8:30 na siguro yun. Kain, ligo, tapos yun, nag-edit muna ako. Nakatulog ako ng 12:30 ata yun, nakatulog ako. Tapos mga 1:30 ay pumunta na kami dun sa gumising na kami papunta ng ano kasi papunta kami ng Divisoria. Tapos nakauwi kami galing Divisoria ay alas 4 na. Pag galing Divisoria, pumunta pa kami doon sa Tanyag. Kinuha namin yung manok. Kaya yun, matulog muna. Edit muna ako. Pag inabutan na ng antok, yun, tulog muna. Ayan po, ganun talaga yung ano, pag may negosyo. Kasi pag yung mag-asawa, dati ito. Kasi kailangan bawiin nila yung nagastos kahapon. Kasi yung budget nila kahapon ay naubos dun sa pagpaayos ng sasakyan. Ayan po, ang ganito lang vlog na to at maraming salamat to all viewers, to all sponsor. Maraming salamat po sa inyo. Ayan po, bye bye. Tulog muna. Ayan, tumatawag si tatay. Oh, tay. Saan ka? Dito. Dito sa ano, Paranaque, kakagising lang. Kumusta na mismo? Ayos naman. Kahapon kasi ano, puyat kami kasi yun nga, tumirik yung sasakyan. Tapos, Sabi mo nga eh. oh, tumatawag ka nun, kasagsagan nun na ano eh. Kasagsagan nun na ano ko dun sa expressway. Paano kayo nasira? Doon, expressway, papunta kami na ano eh. Exit ng ano, Santa Rosa. Papunta kami ng Hindi lang. nahatak kami. Nakaka kayo. Oo. Kasi automatic Yung yan tatay. may monitor kasi yan na ano. Di naman kaagad-agad. Di naman agad-agad na ano, hinatak. Kumbaga, pinatry muna sa amin. Malaki ang babayaran nun. Laki.
Yung ipamamalingkin nung tito ko nung kahapon, ubos eh. Gumastos siya ng ano, pati pagpaayos, ubos yung 12,000 niya eh. Ubus talaga yun. Tapos, kaninang mga ano, kasi di naman kami nakapamalingki kahapon. Mga alas 2, nakablog ka tayo. Oo, sige lang. Tapos, pag alas 1:30, pumunta kaming Divisoria. Ayun. Nag-Divisoria kami. Anong may mo? Uwi ako ngayon. Uwi ka? Sakay ka? Wala na ako papasay. Wala ka daw. Ang gumagawa lang doon, si Bin, si Puloy, si Tilo. Tapos, si Arnel. Nakita mo sa vlog yung piglagyan na nilang mga bakal? Nakita ko. Di pa Para gusto niya bago mag-uwi ditong sa eleksyon, mabuhusan lang yung muna ang bika. Di pa ako makasabay tay eh. Kaya ngayon na mamaya mabiyahe na ako. Ganda sana kung nakaano na ako. Bunot muna ako ng ngipin. Sige lang sa eleksyon, uuwi ka? Lalubong tayo niyan. Uwi ako. Dito ako magbubuto eh. Kaya pinapauwi rin ako nung asawa ko. Sabi na uwi ka muna doon. Sinanuli pala, kaya hindi na nag-message sa akin na pauwi sila kasi karga pala yung motor. Oo ata. Ngayon ka pala sasakay? Ngayon ka pala sasakay? Ayun, mamaya. Sayang kung nakaano na ako. Nagsabay na sana tayo. Pabunot muna ako eh. Sige lang, okay lang naman eh. Inano ko sa'yo kung ano. Hello. Yan po, magandang tanghali. Yun. Kanina, kasi maaga kaming pumunta sa Divisoria. Natutulog ako. Yun, tumawag si Tatay Kalusi. At yun, sabi ko tatay, magbablog ako. Sabi niya, sige. Inaalok akong tatay na umuwi na ng Bicol. Kasi ngayon daw sasakay si Tatay Kalusi ng pauwing Bicol. Yun. So sabi ko, sunod na lang ako. Kasi yun, magpapabunot muna ako ng ngipin. Tapos mag-usap muna kami ng mag-asawa kung kailan ako pwedeng umuwi. Mamaya, papabunot na ako ng ngipin ko kasi laging sumasakit. Tulad nung nakaraan, nung nandun pa tayo sa Bicol, sa Pabay Project dun kay Chinchin, ay sumakit. Hindi ako nakapaggawa. Kaya kung babalik ako doon, di ba, makabalik ako dun sa Bicol, kung laging sasakit siya, walang sesay yung pagpunta natin doon. Di rin tayo makapag-content kasi sakit talaga ng gusto. Tulad kapon, sumakit hanggang ulo. Grabe talaga yung sakit niya. Kaya yun, sabi ko kay Tito John, samahan niya muna ako na magpabunot ng ngipin. Dalawa siya, bagang. Tapos itatanong ko dun sa sa dentist kung pwedeng sabayin na yung dalawang bagang para isang isang pahinga. Pag uwi natin dun, okay na. Ayan. At yun tay, ingat sa biyahe mo. Yun. Kasi tulad nung nakarang nagbiyahe siya, nagkaroon ng nagkasakit si tatay. At yung plano namin tatay sa pupunta kami dun sa bahay ng asawa ni Ate Bidang. Kaso pag may gala rin ako, may drive ako nun eh. Tapos kahapon nga tumatawag sa akin tatay, di ko nasagot kasi nasiraan kami. Tapos nung magmamahal na araw naman, tumawag sa akin si tatay. Kasi sabi niya, pag nasa Naik siya, tatawagan niya ako kasi siyempre Tansa malapit lang Naik. Para magkita kami dun sa may Naik. Kasi yung problema, dito naman ako sa Paranaque, paalis na kami pupunta ng Laguna nung naligo kami. Yan lang yung update po. Si tatay ay uuwi na. Tapos sabi niya, ano sabi ni tatay? Ay mag-eleksyon. Ngayong eleksyon, babalik naman siya dito sa Maynila para bumoto.
Kasi dyan sa Taguig bumuboto eh. Bahala na. Maano nyo na lang kung makakawi ako ng Bicol. Yan po, muli. Hanggang dito na lang ang vlog na to. Maraming salamat. Bye-bye. At siyempre, ano lang, tiyaga-tiyaga lang. Kahit paunti-unti may pumapasok sa atin na revenue. Wala tayong magagawa. Ganun lang yung views na pumapasok sa atin. Okay lang yun. At least, na-update ko kayo kung ano yung nangyayari sa araw-araw ng buhay ko. Kasi yung iba kasi mga ayaw ko rin mabas na baka yung iba magsasabi na magtrabaho. Alam ko na po yun. Kahit wag niyong sabihin, nasa utak ko na yun. Di pa kami umaalis ng Bicol. Sinabi ko na yun na habang nag-aantay ay hanap ako ng mapagkakitaan na kumbaga extra lang. Pero kung alimbawa di lang ako nahihiya sa mga tumutulong sa amin, mga sponsor, mayroon na sana akong trabaho na papasokan na tuloy-tuloy na trabaho. Kaso hindi natin pwedeng tanggapin yun, gawa nga ng meron tayong obligasyon sa Bicol. Ayun. Kasi dito sa Maynila din naman tayo maalisan ng trabaho. May mga nag-u-offer kasi marunong tayo mag-drive, may skilled yun. Basta yun, dami may applyan dito eh. Noon nga, nung kabataan ko pa na di ako nawawala ng trabaho dito. May mga kakilala ko na ng mga nagtatrabaho sa company na pwede kong ipasok nila. Pwede ko naman applyan. Yun lang yung masabi ko. Okay lang kahit konti yung views, pero salamat pa rin. Yung ko lang dun, yung ma-update nyo kung ano yung ginagawa ko sa araw-araw. At di tayo nagtatambay dito. Yun, sabi ng asawa ko, pwede kong umuwi para mabantayan ko rin dun sa bahay. Yun po. Thank you.